Hello to the left, hello to the right. Welcome and mabuhay. Hi Luxers, welcome back to my channel. This is Ana Magkawas and welcome to our new vlog. For today's video ay mag-unbox po ulit tayo ng ilang mga gifts na na-receive natin itong nakaraang Mother's Day. So nung previous video po natin, napanood nyo yung ilan sa mga in-unbox natin na regalo and also mga impulse purchases natin na until now ay hindi pa rin talaga ako guys nakaka-recover. So, bago tayo mag-start, I'm inviting you po to subscribe in my channel if hindi pa po kayo nakasubscribe. And please click the notification bell para updated po tayo every time we have new videos. If interesado po kayong malaman kung ano ang mga laman ng bawat paper bags and boxes na to, dyan lang po kayo at mamaya may sorpresa rin tayo para sa inyo. Luxers, simulan natin dito sa aking suot-suot na damit today. So this is from ph.felicity of Instagram. As you can see, sisiw na sisiw tayo today. Cheeks na cheeks. Well, I super love this dress. Nagandahan talaga ako nung nakita ko siya sa kanilang post sa IG. May white version din to, Luxers. Hindi ko pa nga lang nasusuot. So, abangan nyo na lang din kapag naisuot ko na siya sa ating OOTD sa TikTok. And, ayun nga, super bet ko siya. Ang ganda-ganda niya. Nakita ko to na suot-suot din ni Miss Jinky Pacquiao. So, sabi ko, ay, ang ganda. Sige nga, isa nga. So, guys, you can check them sa kanilang Instagram account, ph.felicity. Ang gaganda ng mga dresses nila doon. And also, sobrang nahihilig tayo sa mga charms bracelet these days. And also, may charms necklace din po ako. Naniniwala ako na sila ay may hatid na energy talaga. Sabi nga sa akin na isang feng shui master na kakilala ko ay meron din talaga siyang energy na nakaka-attract ng mga positive vibes, good luck. Kaya ayan, wala namang masamang maniwala, di ba? You can check them naman po sa kanilang Instagram at Charms to Multiply. Okay, etong ating isang magandang bulaklak dito sa aking tabi. This is from Miss Crystal Jacinto. Sis, thank you so much. Hindi ko in-expect na papadalan mo talaga ako ng flowers. So, these are dried flowers. So, first time ko kasi maka-receive ng dried flowers talaga. Kung mapapansin nyo, merong mga petals na nahulog. So, hindi ko kasi agad nabasa yung nasa card niya. Kapag pala dried flowers, hindi dapat siya naaalog-alog. Dapat talaga naka-stable lang siya. Yung hindi magagalaw. Eh, di ba ang dami kong bata dito, guys? Ang dami nating chikiting. So, hindi ko talaga alam kung saan ko po siya ilalagay. Kasi mas prone daw sila sa lagas. Kaya nga nahulog ka agad yung ibang petals dyan. Ayan, inilagay ko sa isang mataas na lugar na hindi nila masyadong maaabot. Thank you so much, sis. Ang ganda. Alam niyo, nakakaganda ng mood, nakakaganda ng vibe kapag meron pala kayong bulaklak or something na nature sa loob ng bahay natin. Next, Luxers, eto naman. Nakita nyo na to. Nakita nyo na to with Sis P. So, eto na nga po yung ibinigay sa atin ni Madam Ayaw Magpakilala na hindi talaga namin in-expect ni Sis P na ibibigay ni Madam. So, eto yung red version ng Hermes tunic top na until now iniisip ko talaga kung saan ko ba ito magagamit? Kailan ko ba ito magagamit? Pang beach siya, pang cover up kapag two-piece. Hindi nyo yata ako mapapag-two-piece, guys. Hindi ko carry. Pero, ayan, Madam, thank you so much. So, sabi ni P, yung kanya daw ay baka ipa-frame niya. So, Madam, ayan, magagamit ko rin to one of these days. Yee! Excited. Grabe ka talaga, Madam. Thank you so much. Maraming salamat. Even si Sis P, hindi makapaniwala. Thank you. Next, meron naman tayo dito. This is from one of our Suki. Madam Chi, thank you so much. Alam nyo ba, Luxers, si Pearly, kilala nyo si Pearly, diba? Yung isa sa mga angels natin na nagre-reply sa ating IG na ngayon ay nasa WhatsApp. Weekly meron siyang pazara galing kay Ma'am Chi. Ma'am Chi, thank you. Thank you so much. Ang ganda. Napansin yata ni Ma'am Chi na nahilig ako sa ganito. Anong tawag dito? Yung butas-butas. So,
ang lakas niyang maka-fresh, diba? So, lately, nahilig din talaga ako sa white. Super, as in, nahook ako sa puti. Dati wala akong kahit anong white na dress kasi parang feeling ko hindi siya bagay sa akin. Pero, lately, na-realize ko, ang ganda pala talaga. Ang linis-linis tingnan, ang fresh lang, at saka, alam mo yun, nakakaaliwalas din ng mood, ng vibe. So, thank you dito, madam. And actually, may kasama ding short yung binigay sa akin ni ma'am. Kaya lang, yung short na binigay niya, hindi ito talaga. Maliit po kasi yung size. Medium siya. Sad to say, masakit mang tanggapin. Large na pala ako sa short. So, ayan, pina-change ko siya kasi meron naman siyang gift receipt na kasama. So, pina-change ko siya. Ito yung napili namin. Ayan, maganda rin siya guys. So, pwede ko siyang iterno dito. Color white din siya. And this is large size na po. Hindi kasi siya stretchable eh. Hindi stretchable. Kaya, large. Pero I think kung stretchable siya, medium. Thank you, Ma'am Chi! Next, buksan naman po natin to. This is from isa sa rin po sa aming mga suki. To Miss Anna, Happy Mother's Day, love. Ma'am Mel, thank you. Ikaw talaga, namimiss ko yung ube. Ube from San Pablo City. Palagi po yung may pasalubong every time pupunta na shop. Ayan, sinira ko na Ma'am Mel ha. Kasi sabi, kailangan sirain para may kasunod. Char. So, eto naman. Ay! Ang ganda ng kulay. Ang ganda po ng kulay. This is a dress from Mango. So, ayan siya guys. Ayan. So, maxi dress siya. Maxi dress. In fairness, maganda, madam. Susuotin natin to. Ayan. Ganda. Thank you po. So, ito naman, magagamit ko rin to pagka pupunta-punta ako sa shop. Diba? Ganda pa ng color. Nakakaputi. Next, meron naman tayong Chanel dito. It's a Chanel box na may case. Nagulat ako. Binigay to ni Madam, isang client din po natin. Siguro 2 years ago na since nung nagkita kami sa Bag Lounge pa, yung branch pa po natin sa Alabang. Doon yung huli naming pagkikita. Tapos nagulat ako, bigla siyang napadpad ng Uptown Mall. So talagang sinundan niya ako doon. Kasi every 2 years ay nagde-declutter si ma'am ng kanyang mga gamit. And ayun, isa ako sa mga napagkatiwalaan niya na pagbentahan ng mga pre-love items niya. Tapos nagulat ako, inabot niya to sa akin. Sabi niya, gift ko na yan sa'yo. Mom, thank you. So, ayan, it's a Chanel sunglasses. Personal use ito ni Madam. Pero in fairness po, guys, ayan no, ang ganda. Kaya niya naisip ibigay sa akin kasi sabi niya, feeling niya bagay daw sa akin. Tapos may ganito sa gilid. Ang ganda kasi po ng design niya, 'di ba? Chanel na Chanel. So, ayan siya. Thank you, Madam! Complete pa with case and box. Next, meron tayong Louis Vuitton box dito na may lamang Louis Vuitton bag charm. So, itong bag charm na to, ayan siya guys. Remember, hindi naman talaga ako masyadong mabag charm. Pero, since binigay ni Madam na, remember nyo po yung nagbigay sa akin ng LV sandals before, siya rin po yung nagbigay nito. At hindi lang ito guys ha, hindi lang ito. May slippers pang kasama. Actually, suot-suot ko po siya today. So, ayan, this is a Louis Vuitton slippers din. Thank you so much, Madam. Nakalimutan kitang bigyan ng piso. Kasi di ba sabi ganun daw yon. Parang kapag binigyan ka ng slippers, footwear, sapatos, dapat daw may piso. Pagbalik mo, ma'am, bibigyan kita ng 5 piso. Thank you so much, ma'am. Promise ito, gagamitin ko po talaga to. Luxers next. So, meron tayong box dito. This one is from Inabel ni Anela. Ay, favorite ko to, Luxer. Super. So, ayan. Happy Mom's Day, Miss Anna from Pam. Hi, Sis Pam. Thank you so much. Alam mo, sobrang na-happy ako. Every time na yung mga nagpapadala po sa atin, tapos na-i-post natin, napapromote natin, na-happy ako kapag nag-feedback sila ng Miss Anna, thank you. Kasi ang daming bumili, ang daming karoon ng interest nung nag-post ka. Thank you kasi ako naman na-happy ako in a way dun sa maliit na bagay na nagawa ko sa simpleng pag-post ko is
nakatulong ako. Kasi 'di ba, sabi nga, support small business. Sino pa bang magtutulungan kundi tayo-tayo lang din, 'di ba? So, ayan. Nagpadala ulit siya. Excited. Super favorite ko yung mga ano nila, guys. Yung mga mask nila. Kasi maganda talaga siya. Tsaka, confident siyang gamitin. Tapos, medyo makapal. So, another set of mask from Inabel. Thank you so much. Meron akong pink. This one is color blue. And, ano to? May pagka-peach. May pagka-orange. Ganon. Thank you. Guys, try nyo. You can check them sa kanilang Facebook and Instagram. Ang ganda. Very fashionable. At, ayun, iba-ibang colors meron sila. I think handmade nila ito. Ang ganda po. Luxers. Familiar? Familiar ba kayo dito? So, ayan. From V. Cortez. V-Line. Ayan, V-Line. Thank you so much. Thank you so much, V. Of course, salamat sa support mo din. Salamat din sa tiwala mo kasi napili mo yung shop namin na bilhan ng mga bags mo. So, ito naman po, nagpadala sila. So, ito na, buksan na po natin. Bigat. Natakot ako baka may mahulog. Tada! Ayan, ang Team Payaman. O, Team Payaman Sean. O, look guys. So, ayan. Iba-ibang colors. May mga lip tints, cheek tints. Ito parang blush na pwede ring eyeshadow. Ito naman ay mga lip cream. Ayan, lip cream. So, iba-iba Luxers assorted. Ang dami na nila ngayon na mga cosmetic lines na inilabas. I think lotion, meron na din sila. Check nyo sila guys sa kanilang Instagram. Super nakaka-inspire din itong Team Payaman na to. Talagang nagtutulungan sila. Si V, si Kong, and the rest of the team. Super, alam nyo yun, humahanga talaga ako sa inyo. Luxers, next. Ito naman, bumalik kanina si Madam. Si Madam na nagbigay ng eyeglasses. Tapos, may pahabol pa siyang isang gift pa. So, ayan, sabi ko, ay, tama-tama po, mag-unboxing na po ako. Isasama ko po. So, ayan guys, sabay-sabay nating buksan. Nakakatuwa. Kasi, dati, nagdala rin siya ng mga tableya. Alam niyo po yon, yung ginagawang chocolate. Yung inihahalo sa champurado. Alam niya naman na hindi ako talaga nagluluto. Pero, dahil naniniwala siya. Naniniwala si Madam na magagamit ko to. Ayan, guys, look. Yun daw pong pang chocolateria. So, yung ginaganon. Parang, sabi ko nga kay Madam, i-google ko na lang po, i-YouTube ko na lang po kung paano siya talaga gamitin. Kasi, hindi nga po talaga ako nagluluto. Honestly, pagdating sa kusina, hindi nyo po talaga ako maaasahan. Sa amin dalawa ni B, siya ang mas may alam sa kusina. Pero, ma'am, sobrang thank you, salamat. Ayan. So, meron siyang ayan! Oh, meron siyang ganito, guys. So, ito kahoy. So, sabi ni ma'am, parang ito, iaano na natin, direct na sa ating burner. Nakaano na siya talaga direct sa heat. Tapos, andun yung chocolate natin. Tapos, parang may inahalong milk or sugar. Ayun, basta in-explain kanina ni mami. Tapos, ito, ilalagay mo lang dyan. Tapos, gaganon-ganon. So, medyo, ano to, matyaga. Dapat matyaga tayo dito. Bet ko yung gumaganon-ganon. I'm sure alam na alam nung mga ano dyan, nung mga mahilig magluto dyan. Thank you. Okay, next naman po, Luxers. Ito, to Miss Anna. We hope this piece of jewelry put a smile on your face. Have a great day. Thank you so much. From Goldia by Shine. Goldia by Shine. Ayan, 2.0. You can check them sa kanilang Instagram and Facebook, Luxers. Ito, excited na talaga ako na makita to. And, tada! So, ayan, nagpadala sila ng necklace. Honestly, nag-send sila sa akin ng catalog nila. Pinapili nila ako. It looks like a Fendi. Actually, it looks like a Fendi. Parang may Fendi mark siyang ganyan. So, nakyutan lang din ako sa kanya. Oval lang siya. Tapos, ang ni-request ko na chain is medyo mahaba. Open natin. Medyo mahaba. Ay! Wait! May laman pa! Oy! Ito
kasi yung isang matagal ko na talagang hinahanap na kwintas, Luxers. Yung yung kumakapit sa balat. Napili na ako ng 3. Hindi ko naman in-expect na ipapadala niya lahat. Thank you so much. Ito kasi talaga, ang tagal ko nang hinahanap ng ganitong kwintas. Kasi ito, yung pagsuot-suot mo siya, talagang yung dumidikit sa balat. Kasi dati, parang nagkaroon ako nun, pero nawala ata. Or na-misplace, ganyan. So, please, thank you so much. And also, Luxers, alam nyo, ang mura ng gold sa kanila. Ang mura talaga as in. Tapos, ito po, yung isa natin, ini-request ko nga is mahaba yung chain. Kasi para meron tayo yung hanggang dito sa chest natin. Kaya ayan, medyo mahaba siya. So, by gram din, per gram. So, per gram din yung kanilang mga jewelry. Iba-ibang mga designs. Japan Gold, I think Saudi Gold, meron din yata sila, and Hong Kong. But you can check them sa kanilang Instagram. Ang isa pa sa talagang bet ko sa mga collection nila is etong sing-sing na to, Luxers. Napakita ko na to sa inyo sa aking IG. So, ito po, itong may bilog-bilog na to. Look, ang cute niya, diba? So, ang ginawa ko, pinagpatong ko sila ng aking Cartier Love Ring. Yan siya. Wait, i-close up ko para makita niyo. Ayan. Ayan, ito. So, eto na, Luxers. Eto na. May surprise ako sa inyo from Charms to Multiply. Di ba nga, ang dami kong charms bracelet and also yung necklace ko. So, naipon sila. Parang, I think, 8 na ata sila. And meron pa kaming terno ni Baby Chanel na hindi ko pa rin na isusuot. Tinanong ko sila, pwede ko bang ipag-giveaway yung ilan or yung kauna-unahang charms bracelet ko? Kasi yung parang feeling ko parang maipasa yung luck, parang ganon. Sabi niya, hindi daw pwede. Hindi daw talaga dapat siya, hindi dapat siya nahawakan mo na. Kasi kailangan, yung mga charms bracelet pala na ganyan, ikaw lang dapat ang nakakahawak. So now, guys, grabe, sobrang generous nila. Nagpadala sila sa atin ng pag-giveaway para sa inyo, Luxers. So, ayan, ito, super favorite ko to. Pinadala nila ako ng ganito, as in, palagi ko siyang ginagamit. Love na love ko lang talaga yung style niya. At saka, hindi siya mahirap suotin, hindi siya mahirap gamitin. And this one naman, hindi ko hinahawakan ha, kasi nga bawal eh. So, nakaganyan lang talaga siya. So, ito, similar naman po ito dun sa kauna-unahan na charms bracelet ko. Kaya, ayan, Luxers, ipapasa natin ang Bertud, char. So, syempre, pipili tayo ng lucky Luxers natin na mag-uuwi nitong 2 charms bracelet natin. So, we will going to have 2 winners. And also, Luxers, meron tayong ongoing road to 500,000 followers sa ating TikTok. Yes, grabe. Thank you so much. Longchamp bags, Coach bag. So, yun ang ating pag-giveaway doon sa ating TikTok naman po. So, again, Luxers, maraming salamat sa mga clients po namin. Thank you so much. Huwag po kayong magsasawang sumuporta. Huwag kayong magsasawang manood ng mga videos natin. Sana talaga na-enjoy nyo at sana ma-enjoy nyo pa yung mga susunod na mga videos po natin. Maraming salamat. Until next time! Don't forget to like, share, and subscribe. And follow me po sa ating TikTok, IG, Facebook, at kung saan mang social media tayo nandun. Huwag po kayong magsasawa sa mukha ko. Grabe!